A few moments later. So ayun mga kapsat, bali kukuha tayo ng itong kangkong. So bali lulutuin natin siya ng adobo. So bali kasama ko yung aking katrabaho, si paring Roger at saka si Kuya Rene. So yung mga kapsat, samahan niyo po kami sa pagkuha ng kangkong. Tara. A few moments later. A few moments later. So ayan mga kapsat, bali ito na po yung nakuha nating kangkong. So ayan, napakadami. So green na green, fresh na fresh. So bali mga kapsat, tatanggalin po natin yung dahon. Paling ka na lang katipulong. Ang katay na lang. Wala pa parang araw, itong espiritu ako dyan, ma'am. Ha? So ayan mga kapsat, ito na po yung nakuha naming kangkong. So natanggalan na po natin ng dahon. So ito po ay lulutuin po natin ng adobo. Ulamin po ito ng 4 na kalalakihan. Dami ay. Pusa na. Adobo ka naman po tayo. Next pang ulang pasok. Araw kami yun. Yo. Pasok sa sunod. Sabado, linggo lang.